Hey guys, Julius here. Welcome to my channel. Today, ituturo ko naman sa inyo kung paano tayo makakapag-hard reset ng ating Samsung tablet. Bakit po natin siya i-reset? Ayan guys, ito po kasi guys, nagkakaroon ng error. Ang sabi po niya sa screen, unfortunately, application has stopped. At the same time, meron din po siyang storage full of capacity, which is hindi naman po. Okay, so ang gagawin natin guys, i-hard reset po natin or factory reset para po siya bumalik sa dati. Kung ano po yung bagong bili nyo, ganun po, ibabalik natin. So sa mga hindi nakakaalam kung paano gawin, tapusin nyo po itong video. Without the further ado, let's begin! So guys, paano nga ba tayo makakapag-hard reset ng ating Samsung Galaxy Tab J? So ayan po kasi yung model ng aking Samsung ngayon. Medyo old na po siya, pero magagamit pa naman. Sa akin po to guys, na-stuck po kasi kaya nagkaroon ng mga error. Okay? So ang gagawin natin, pag hindi yun na po napapasok or na-open yung inyong tablet, i-hard reset nyo po. Okay? So ang gagawin lang po natin guys, may pattern po kasi ito na tinatawag. May home button dito, meron tayo ditong power button, at the same time meron tayong volume up, volume down. Para po ma-hard reset natin or makapasok tayo sa data factory, press lang po natin guys si volume up. Okay, ito po, volume up pa. Volume up, tapos isabay natin si home button. Ito po, tapos power. Okay, so gawin natin. I-guess nyo guys, si volume up, tapos home button. Kung meron po sa inyo nito, home button. Ito po siya guys. Tapos power. Okay, gawin na po natin. Press ko po guys. Lalay ko ng konti para makita nyo. Press po natin guys si volume up, home button. Ayan, volume up, home button, tapos power. Okay, tapos antayin lang po natin mag-open guys. Ayan. So maybe mga 30 seconds or 20. Makikita nyo naman guys ang mararamdaman nyo pag nag-open na po siya. Antayin lang natin guys. Ayan. Pag nag-open na siya, bitawan nyo po yung inyong power on. Ayan. Okay? So, papasok na tayo dito guys. Okay. Ayan, napasok na natin. So, mabasa nyo naman dyan guys, Android System Recovery. Okay. So, dapat yan yung mag-appear sa inyo. So, ito guys, stop ko muna dito guys at ituturo ko naman sa inyo kung wala pong home button. O, sabihin natin, ipagpalagay natin guys na Lenovo, Acer, Asus na wala pong home button. So, paano po natin ma-hard reset yun? Pare-parehas lang yan guys. Gagawin nyo lang guys, press nyo lang po itong volume up saka power. Okay? So merong iba dyan guys, sabay. Hanapin nyo lang po. Okay? So pwede rin po yun kasi guys yung volume down at the same time yung power. Wala na po kasi siyang home button. Tinanggal na po kasi nila yung home button nun. Okay? So kung nakapasok na po kayo, sabay na po tayo guys. Ayan. So ito po guys yung kanyang Android System Recovery. Dito po tayo mag-hard reset pag hindi nyo na po napapasok or nagkaka-error yung inyong unit. Okay, so meron tayo dito makikita, wipe data factory reset. So select lang po natin yan gamit ang volume down at volume up. So ayan po, factory reset. Para ma-select naman natin, ito pong power button. Okay, so pa-power button ko na po guys. Tapos, meron na naman dyan. Pumunta tayo sa yes. Delete all user data. So, kung ano po yung bagong bili nyo, babalik po siya sa ganun. Okay? So, hit na po natin yung okay gamit yung power. Okay natin. Automatic yan guys. Sa baba, kung papansin nyo, wiping na po siya. Ayan. Data wipe complete. Okay. So guys tandaan niyo po kung wala pong home button, para mapasok po to, volume up at the same time sabay niyo po yung power. Okay? So sa other brand yun or mga phone, yan po guys yung technique. Halimbawa, nag-crash yung OS nyo, nagka-virus, nagbo-bootloop lang po siya, yung parang Android lang dito. Guys, i-factory reset or hard reset niyo po guys. Okay. So yun guys, so pwede na po natin siyang i-reboot. Reboot system now. Okay? So, hit natin tong okay, tong power button. And guys, power button. Para po mag-reboot po siya. So, magiging bago yan guys.
babalik sa dati. Mag-sign in po kayo ulit kung naka-input yung email nyo dyan. Tapos guys, pagka na-open nyo pa po yung inyong tablet, meron din po sa settings, factory reset. Same po sila ng format. Ang scenario lang po kasi natin guys, pag hindi na po na-open yung inyong Samsung, halimbawa, yung pattern ng inyong password, mali po, hindi nyo na ma-open, or yung PIN code nyo, hindi nyo na po ma-open, ayan po guys yung gamit ng hard reset. So, may pattern yan, di ba? Itong mga pinagpipindot natin or press natin. Ayan guys. So, tips po yun guys. So, antayin lang po natin guys ha. So, ayan guys, nag-open na po siya. Kita nyo naman, parang bagong bili lang natin. Magsa-sign in po ulit tayo. Okay? So guys tandaan nyo lang guys, yung pag wala na po siyang home button, press lang po natin yung ating volume up at saka power button. Isabay lang po natin yun guys para makapasok tayo sa Android System Recovery na tinatawag. Okay? So pagka ibang brand yan, Acer, Lenovo, Asus, basta Android guys, pwede po natin i-hard reset. Ayan po kasi guys yung tamang pag-hard reset ng ating mga tablet or Android phone pag hindi na po siya na-open. Okay? So pag nakalimutan natin yung password, ayan po, pwede po natin siyang hard reset na tinatawag. So ayan lang guys yung gusto kong i-address yung araw na to kung paano po mag-hard reset ng ating mga tablets. Okay? Or Android tablet. Kung nagustuhan niyo po yung video, make sure na i-hit mo na po yung like. Share mo na rin po yung video guys para makatulong sa iba. And of course, kung bago kayo sa channel ko, do my favor, click mo na po yung subscribe. Pati na rin po yung bell para ma-notify ka kung may mga bago tayong video upload katulad nito. As always guys, thank you for watching. God bless. Stay safe and I will see you in the next one.